Samantala sa ating good news naman na Idol, Dalawang Pangasinan Pride pasok sa top 10 ng November 2025 Nursing Board Examination. Kwento mo ang good news na yan na Idol Ruru Hugotero. Nagbigay ng panibagong karangalan sa lalawigan ng Pangasinan ang dalawang kabataang Pangasinense matapos makapasok sa top 10 ng kakatapos lamang ng 2025 Philippine Nurse Licensure Examination. Kinilala si Royce Mark Ibasen mula sa Pangasinan State University Bayambang Campus na nagtala ng mataas na marka at nakamit ang top 9 na may rating na 98.81%. Bukod sa kanya, nakapasok rin sa hanay na nangungunang top-notcher si Marie Chris Aguilar mula sa Lyceum Northwestern University Dagupan Campus na nagtala ng 92% rating at secured ang top 10 rankings sa naturang eksaminasyon. Ipinahayag ng dalawang paaralan ang lubos na pasasalamat at pagmamalaki sa tagumpay ni Ibasen at Aguilar na anilay malinaw na patunay ng mataas na kalidad ng edukasyon at masusing pagsasanay na ibinibigay ng kanilang mga institusyon. Samantala, bumuhos din ang pagbati online sa mga Pangasinense dahil nagsisilbing inspirasyon ng dalawang nurse sa mga susunod na henerasyon ng mga mag-aaral at future nurses. Mula sa IUFAM Dagupan, congratulations sa tagumpay ng mga bagong nurse mula sa Pangasinan. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.